Hi guys! Welcome to my channel. Sa episode na to, i-share ko sa inyo paano maggata ng niyog. Naisip nyo marahil kung bakit kailangan pa magpiga. Kung meron namang nabibiling pigana, at saka meron naman mga lata sa supermarket. 3 things. Pag ikaw ang nagpiga, mas marami kang nakukuha ang gata sa niyog. And syempre, yung quality ng tubig, hindi mo alam kung saan galing nilagay niya bago siya maggata. Kapag napiga na, mas maiksi na yung shelf life. 2 hours lang sa labas, baka mapanis na. Di katulad kung gagataan mo pa lang, pwede mong ilagay sa ref. Tapos kung gusto mo siyang pigain, saka pa lang. Diba? Bakit naman hindi pwede yung nasa lata? Pansinin nyo, kapag nasa lata, hindi siya nagmamantika. Natural na proseso ng nyog, pag niluto mo siya, nagmamantika. Nagmamantika. Tama ba yun? Tono ko dun. Trust me, pag nagmantika ang luto mo sa niyog, mas masarap ang labas. Panghuli, syempre, iba pa rin sa pakiramdam kapag ikaw ang naggata ng sarili mong niyog. Ang tip ko sa inyo, dito sa Manila, scan nyo muna itong area kung meron kayo nakikita na nagkikis-kis ng niyog. At tulad ko dito sa Kapitolyo, ayan o, malapit lang talaga sa amin. Ang isang medium size na niyog, siguro makakagawa ka ng mga 2 cup ng gata. Kailangan mo lang ng isang lalagyan, kung saan ka magpipiga, strainer or colander, kung wala kahit malinis na white cloth or t-shirt para paglilipatan ng gata. Mag-init ka lang ng tubig muna. Kailangan mainit na tubig ang ilagay. Ilagay mo muna ang isang baso, then hintayin mong lumamig ng konti. Ang coconut cream ay yung tinatawag na kakang gata. Kung may makina, kahit walang halong tubig, kaya mag-produce ng cream. Pero kung manual, yung unang piga mo ng gata or yung unang baso, usually creamy ang lalabas doon. Ang coconut milk naman, yung mga sumunod after mo makuha yung cream. Like pag nagdagdagan ng tubig at nagpiga ka ulit doon sa niyog, usually hindi na siya masyadong creamy, milky na siya. Magdakot ka ng isang palad ng niyog, saka pigain mo gamit ang 2 kamay. Yan ang isang paraan. Ang isa pa is para kang nag-roll ng dough sa baking. Pero pinipiga mo niyog, ikutin mo lang ang lalagyan habang pinipiga. Kaya mainam pag hindi malaki yung lalagyan, madali lang paikutin. Kahit alin sa mga nabanggit ay okay. Gawin mo lang ilang beses, saka mo ilagay sa lalagyan. Kung gusto mo magkaroon ng coconut milk, maglagay ka ulit ng isang basong tubig at gawin mo ulit yung proseso. Para sa akin, depende sa inyo. Wala namang striktong rule para dito. Kung gusto mo mas nagmamantika, then go for the cream. Kung gusto mo ng medyo may sauce or sabaw, okay na yung coconut milk. So ayan, meron ka ng coconut milk, meron ka pang coconut cream. Pwede mo siyang itabi sa isang malinis na lalagyan, ilagay mo sa freezer. So ayan ang simpleng tip sa pagpiga ng sarili mong gata ng niyog. Never kang bumili ng lata. Thank you.